May binigay na naman si Madam na pasalubong. Masarap yan. Pero, bubuksan ko sana. Kaya lang, dadalhin ko na lang pag-uwi at nang matikman ng aking ina. Hindi ba? It's very healthy. This is anti-cancer food. So yummy. Gram. Tingnan ko nga kung saan ito. Australia. Ayan o. Pang Australia. Diba? Australia. Australia. Shiitake mushroom. Lightly cooked and seasoned. Mushroom crisps. Ready to eat snacks. Ganyan ang mga snacks dito. Diba mga totoo talaga yan.